Welcome po sa YouTube channel. Today, tuturo ko sa inyo paano mag-install ng Windows 7 64-bit. And gamitin natin ay itong bootable USB scan disk cruiser na merong Windows Ultimate 64-bit sa 32-bit, bali may 2 option ka dito. So, papakita ko sa inyo simula paano mag set ng boot sa USB through BIOS, and then all the way dun sa pag-format and pag-install ng Windows 7. So, bali ang gagawin natin ngayon, itong USB installer natin, lagi na sa USB port ng CPU, computer, and then turn on. Tapos, pag nag-on siya, kailangan natin i-press itong delete button para makapasok tayo sa BIOS. So, once na makapasok tayo dito sa BIOS, i-set up natin yung boot device priority. Bali, pagdating mo dito, taka sa boot. Muna dito sa hard disk drive. Then, select mo yung scan disk cruiser. Makita mo naman dito, pag mag-change na option, plus or minus, sa ibang computer, F5 saka F6. So, press mo lang yung plus ng keyboard mo. Pag nakita mo na first drive is scan disk cruiser, so, ibig sabihin, nakaset ka na ang mauuna mong drive is yung USB natin. Kasi scan disk cruiser yung USB ko. So, kung USB nyo, iba yung pangalan, makikita nyo rin dyan. Tapos, sa boot device priority naman, sa first boot, press enter. Tapos, select natin yung scan disk cruiser. And then, press escape sa keyboard. Tapos, sa exit and save changes. Wait nyo siyang mag-restart. Kusa siyang mag-on ulit. And then, mag-start na yung pagbubut niya sa USB drive natin, yung Windows 7 setup. So yan, Windows is loading files. Ibig sabihin dyan na pumasok na siya dun sa USB natin. Mas setup na natin yung Windows 7. May ipoformat na natin yung computer. So, wait nyo lang yung mag-load yan. And then, dun tayo sa next screen after mag-load. Starting Windows. Makita nyo na yung Windows 7 logo. So, ayan na. Ito na yung ating Windows 7 setup. Siyempre, by default, English. Tapos, yan, default lang lahat dyan. Keyboard input US. Then, press next. Click nyo yung next using your mouse. Then, click tong install Windows activated R2. Ito kasing ginagamit natin na setup. Maganda siya yung reloaded to. Bali, lahat ng Windows installer nandito na. From 32-bit to 64-bit. So, then, after nyan, click next. Yung, pwede nyo ma-download to, ilalagay ko doon sa video description natin para ma-download nyo yung installer natin. Then, kung walang kayo ng flash drive na bootable, i-paste nyo lang siya. So, dito, makita nyo lahat ng klase ng Windows 7 nandito. Start, Starter, Basic, Premium, Professional, saka Ultimate. Pag nakita mo itong X86, ibig sabihin 32-bit yan. So, dito tayo sa 64-bit. Pinakamagandang gamitin dito yung Windows 7 Ultimate 64-bit. Click nyo lang to, then press Next. Then, Agree.
Kayo kung gusto nyo basahin yung napakahabang agreement na yan. Pero click this, check box, then click next. Pagdating naman dito, dito tayo sa custom advance. And then makita nyo na ito na yung drive natin. Ito yung reserve, then ito yung primary disk natin. Para ma-format mo siya, click mo itong driver option advance. Tapos click mo itong format. So, after niya, click mo lang okay. And then, mag-load siya, mag-format. Wait nyo lang matapos yan. So, yan, tapos na siya. Matapos na siya, click nyo lang yung next. Yun, mag-start na siyang mag-install ng mga files ng Windows 7. So, wait nyo lang siyang matapos. Pagka natapos to, 100% na siya. Magpapa-restart yan. Meron tayong next step pag nag-restart. Which is, papasok ulit tayo sa BIOS settings para tatanggalin natin yung first boot na USB drive kasi kailangan niya na mag-boot dun sa mismong hard disk. So, wait na lang natin matapos tong process ng pag-install ng mga files. Pwede nyo nang i-forward yung video kung gusto nyo para mas mabilis nyo siyang mapanood sa next step natin or hintayin nyo siyang matapos. So ngayon na 33% na siya. Kung gusto niyo pang makapanood ng mga ibang tutorial video dito, subscribe lang sa channel ko. Then click niyo na rin yung notification bell para mag-updated kayo sa mga latest tutorial video natin. Or mag-comment down below kung ano pa yung gusto niyo matutunan about computer, installing, hardware, repair. Comment lang kayo dyan. Yung pag-format ng Windows 7, siguro mga 30 to 45 minutes lang siya pag USB yung gamit mo.
So yan na, bali stalling updates na tayo. Pagka natapos yan, magre-restart tong computer natin and kailangan natin pumasok ulit sa BIOS. So yan, magre-restart na siya. So pagka-restart niya, ready nyo na yung sa keyboard nyo. So nag-restart na siya. Kailangan i-press natin tong delete button pagka-restart niya. So yan, press nyo na yung delete button. And pinipress ko siya. So pag nakita nyo na yung entering setup na yan, papasok na siya dun sa BIOS settings natin ulit. Pagpasok nyo dito, gawin ulit yung kanina, punta sa boot, tapos sa hard disk drive. So yung ito namang hard disk ang iangat natin sa first drive, and then press nyo yung escape button ng keyboard nyo, tapos sa boot device priority. So nakaset na yung hard disk drive natin, ito yung USB, ito yung hard disk, first boot natin. After nyan, punta na kayo sa tools, sa exit and save changes, press enter and then press enter. So magre-restart siya ulit, and then papasok ulit siya dun sa USB natin, which papasok siya sa drive natin kasi na-install na yung setup, then continue na yung pag-setup ng Windows 7. So kasi pag hindi nyo nakakita yung pag-restart niyan at hindi nyo na setup ulit sa BIOS settings natin yung hard disk priority nyo saka boot device priority nyo, maglulup lang yung pagpo-format nyo, babalik ulit sa una yung kanina natin na nakita kasi nga nag-boot ulit siya sa USB. So mag-setup na naman siya ulit, kaya kailangan i-set natin yung boot device priority natin sa hard disk para continuous yung setup ng Windows 7 natin. So wait lang natin yan. Yan na, setup is updating registry settings. Windows activated setup is starting services. So ito palang installer natin na to, automatic. Yung Windows 7 nyo, activated na. Hindi nyo na kailangan maghanap ng Windows 7 serial number. Kasi automatic, activated na siya, kaya maganda yung installer na to. So kung gusto nyo siyang ma-download, ilalagay ko sa description. Download nyo na lang siya. Kasi dito hindi ka na problema dahil ano na siya, automatic, genuine na siya. Yan, bali completing installation na tayo. So sa ngayon nakaka 13 minutes na tayo. Ganun lang kabilis yung pag-install ng Windows 7. Tapos na siya. Yan, makita nyo, nagbago na yung screen natin, lumaki na. So, ibig sabihin na na-install niya yung graphic driver natin. Sa Windows 7 kasi, pag yung machine nyo, yung desktop CPU nyo, yung machine nyo, pagka kaya niyang isupply lahat ng driver, isusupply niya. Kaya makita nyo, magbabago na yung resolution niya. Kasi na-install na yung video card nyo. Nagana na lahat ng devices nyo sa loob. Kasi kompleto na siya sa driver.
wait lang natin matapos tong sa green line na yan. Pag nandito na yan, tapos na tayo. Magre-restart siya. Tapos yun na, okay na siya. Formatted na siya. Ayan, pwede na siyang magamit. Ayan. Magre-restart ng computer kasi tapos na niya ma-install lahat ng dapat niyang install. Kaya wala lang tayong gagawin dyan na hintayin nyo lang siya mag-start up. So sa ngayon, meron na tayong 15 minutes. Napakabilis lang mag-format. Windows activated setup is preparing your computer for first use. Wait lang natin mag-load yan. Checking video performance. Oh, basa nyo Windows activated. Ibig sabihin, activated na siya. Hindi nyo na kailangan ng serial number. So, yun na. Nandito ka na sa yung desktop. Naglalagay ka na ng username mo. So, ito. Gusto kong username Win7. So, ikaw, kahit anong gusto mo, pangalan mo, lagay mo dyan. Then, click lang next. Tapos, password. Pwede ka na maglagay ng password mo kasi ako lang naman gagamit nito. So, hindi na ako maglalagay ng password. Tapos, dito. Ito, recommended. Pero ako, mas okay lang. Mas okay siya na wag na lang natin i-update. So, tapos dito, dahil sa Pilipinas tayo, plus 8. Then, October 15, 9, tama siya. So, click next. Finalizing settings. So, 17 minutes. So, yun na. Welcome to Windows 7 Ultimate. Preparing your desktop. Tapos yan, magre-restart na siya. Pagka start up niyan, okay na siya. Tapos na tayong mag-format at mag-setup ng Windows 7. Operating system, 64-bit. Bali, makita nyo naman sa oras. Dire-diretso lang to, walang cut yung video na to. Ganyan lang talaga kabilis mag-format and install ng Windows 7. Lalo na pag-USB yung gamit mo. Na. Okay na siya. Welcome screen. Yun. Tapos na siya guys. Bali, naka 19 minutes lang tayo in total. So, makita nyo dyan. Okay na siya. Para malitaw nyo yung my computer dyan, click start menu. Right click nyo itong computer. Show on desktop. And yung documents. Ito. Click lang to. Show on desktop. So, yun na.
Ganun lang po, kasimple mag-install ng Windows 7 sa inyong computer. So, ito nyo, kompleto na siya. Pati yung driver niya kompleto. Para ma-check nyo, click nyo itong My Computer, right-click, click Manage. Tingnan natin kung kompleto na yung driver niya. So, yan. Device Manager. So, kompleto na siya. So, ganun lang guys. So, yun po, no. Bali, tapos tayong mag-install ng Windows 7. Just a 4-bit. Ganun lang kadali. It takes only 20 minutes para install to. Format and install. So, ilalay ko na lang po sa description below yung download link ng ating Windows 7 activated. And then, share nyo yung video na to. Like nyo and comment down below kung ano pa yung gusto nyo yung tutorial. So, gagawin natin yan. Yun lang. Salamat sa panonood.